Hello, good morning. Welcome to EBTV. Please subscribe to my YouTube channel. Ang vlog natin ngayon is yung hub ng Barako. Nasira ng hub. Si Bro Jomar, shout out kay Bro Jomar. Magaling to na nag-align. No? Yan si Bro Jomar. Pinapalagyan niya ng butas kasi maliit yung butas daw nito. Bakit daw maliit ang butas nito, Bro Jomar? Bakit maliit ang butas nito? Lokal kasi. Oh, lokal. Ngayon, itong rayos hindi magkakasya dito ay. Oh, kaya kailangan barinahan. No? Pag ano ba, original, malaki ang butas niya. Oh, malaki yung butas niya. Pag original. Pag original. Ah, okay. Sakto-sakto lang yung rayos. Ah, sa yung rayos. Ah, okay. Oh, kasya na oh. Oh, ayun, hindi pa rin kasya. No, yan yung hub ng Barako. Barako 175. Tama ba, Bro Jomar? 175 ba? Tama. Oh, tama. Yan si Bro Jomar. No? Pinapalitan niya kasi nasira, di ba? Sira. Pinaglagyan ng ano, Pinaglagyan ng ng mineral water. mineral water. O, pag nalagay ka ng mineral water, dapat hindi mabigat. Yung tamang-tama lang. Kalahati lang yung lagayan. Huwag punuin, ha? Okay. Tama-tama. Okay na. Talagang tuloy-tuloy lang sa pagbubutas ng hub ng Barako. Kasi yung hub ng Barako, merong maliit ang butas. Ito hindi kakasya. Hindi kakasya. Ngayon, kasya na. Ngayon, hindi kasya na. Kaya, kung bibili kayo ng hub ng Barako, yung original para hindi na kayo magbutas. Kung matitipid kayo sa budget, kung local na hub, talagang maliit ang butas niya. Magkano kaya yung ano, Bro Jomar, yung mga original? Magkano yung mga original kaya? Yung hindi ka na magbubutas? Nasa 6,000 6,000, yun. grabe, mahal pala. Yan, magkano yan? Nasa may 1,000. Ay, tsaka nyo lang magbutas yan. Para makatipid kayo. Tsaka nyo na lang. Kasi kung bibili kayo ng 6,000, medyo malaki. Kung gusto nyo magtipid, okay lang. Magbutas lang kayo. Tsaka nyo na magbutas. Ni Bro Jomar. Magbubutas lang kayo kay Bro Jomar para makatipid kayo sa hub. Gusto nyo makatipid? Magbutas lang kayo kay Bro Jomar. Kasi siya, pagkatapos i-alay na niya yan. Okay? Ito yung stock ng Barako 175. May nasira yung ano niya dito. Ito yung sira niya, Bro Jomar, diba ito? Tsaka ito rin, di ba? Ito nabasag niya. Basag yung ano, yung dulo-dulo niya. Kaya papalitan na. Lagyan na ng bearing. Lalagayan ng bearing. Lalagayan ng bearing sira. Kaya papalitan na ng bago. Ito yung Barako. Barako to. Bagong ano to, version. Kasi Barako to. Hindi ko lang alam kung anong model to, pero ito yung nasira. Yung hub niya nasira, papalitan. Ayan o. Kaya mineral water to. Ayan, sira yung ano niya. Papalitan ng hub. Okay? Nag-aalay na siya. Ayan. Naayos na niya na yung butasan yung hub. Ayan. Yung masikip pa rin eh. Pero medyo masikip pa rin, kaya pinupupok niya. Medyo masikip pa rin. Tingnan mo. Hindi katulad ng original. Tingnan mo yung original. Pasok po. Yung original. Kaya mo ano. Pag original, madali lang. Original na stock ng hub na. Siguro matagal na itong Barako to. Matagal na siguro to. Mga 5 taon na rin. 5 taon na, kaya pala talaga. Bumigay na. Tapos ang pinalit, yung hindi original. Siyempre kung nagtitipid kayo, talagang yan ang bilhin nyo kung nagtitipid kayo, kasi tsagain lang ang pagbutas. Tsagain lang. Tapos pupupukin ng ano, pag hindi kaya pupupukin. Yan. Na. Kasi
Kasi mahal pala yung ano nito. Ayan. Mahal pala yung stock niya, mahal. Mga magkano yung stock ni Rojomar? Mga nasa 8,000. Ano? 8,000 o 6,000? 6,000. Oh, 6,000 pala yung original. Okay, yan lang ang ano, kung gusto nyo matutong mag-align, magpaturo lang kayo kay Bro Jomar. Siya magaling sa alignment. Ayan. Ayan lang. Oh, tsaga-tsaga lang. Kasi mahal pala yung stock nito, nasa 6 to 8,000. Kaya tagal na siya, kaya ano na, talagang nasira na kasi mabigat din kasi yung mineral water. Mabigat. Dapat yung mineral water wag puno, ikat kayo medyo kalahati lang para hindi mabigat. What? Oh. Okay? Yung ano pala, Barako, ang stock pala niya 1.6. 1.6. Ngayon, napalitan na to 1.85 para kung mabigat ang karga, kayang-kaya sa likod. Yung bumigay yung hub niya. No? Yung hub lang na bumigay, simple sa matagal na panahon, bumigay na. Yan, loob ng 5 taon ba? 5 taon ba? Oh, 5 taon daw, sabi ni Bro Jomar. Ayan na yung ikagabit niya na yung ano, tingnan natin kung gusto nyo matutong mag-align, pero may adjustment yan eh.
matibay. So yung sa ano yung rayos lahat nasa labas. Yung rayos daw lahat nasa labas, Oo. matibay din yung pag-align dyan. Kasi nagano siya o nakaganyan no. Yan, oh. Ito nasa labas. Sa labas lahat, pati yan o, tignan mo nasa labas. Nasa labas. Paano ba yung ibang align ba yan? Hindi sa labas yung ibang align? Yung iba, ito nasa loob yung isa, yung iba, yung standard na align. Okay. Tingnan natin yung Bajaj 125 ko kung yung stock yun, hindi ko pa napapagawa yun. Kung nasa labas ba yung ano, yung ang pag-align ni Bro Jomar, nasa labas ang lahat ng rayos. Okay? Yung standard naman, nasa loob yung isa. Okay, just keep on watching. Okay? Andito tayo ngayon sa aking City 125. Itong Kawasaki. Ayan. Okay. Please subscribe to my YouTube channel, YEB TV. Ayan, yun yung tambucho ko. Nilagyan ko na sticker. Tama-tama si Bro Jomar. Ang stock ng alignment ng motor meron dito sa loob. Sa loob oh. Sa labas yung isa. O sa loob siya. O sa loob. Sa loob yung stock. Eh, shoutout kay Bro Jomar. Tama yung sinabi niya. Kasi wala ko align sa alignment. Siya ang expert sa alignment. Okay? Okay, ayan na si Bro Jomar. Bro Jomar, kaway-kaway ka. Oh, hello. Ayan na. Tamang sinabi niya na lahat ng rayos nasa labas. Matibay daw yun pag nasa labas. Simulan na yung pag-align. Eh, di naman, hindi siya tuwid. Oh. Tutuwid niya yan, tutuwid niya. Hello! Ito na yung video ng alignment. No? Alignment yan. Bale, yung kanina pala, oversize yung rayos yung ginamit. Kaya hindi magkasa sa butas yung biniling hub. Pero yung stock ng 175 Barako na hub, kagaya nito, malaki na talaga ang butas niya. Kaya kahit di mo na butasan, kahit oversize yung rayos, kasyang-kasya. Di ba bro, kasyang-kasya kahit oversize yung rayos, so kasyang-kasya. Eh itong mga magkano to, Bro Jomar? Mga 1,000 mahigit. Kahit oversize gamitin mo, kailangan mo talaga butasan. Pero yung gusto nyo moving ng stock talaga ng 175, nasa Bro Jomar, no, mga 6,000. O kung nagtitipid kayo, tagaan nyo na lang, butasan nyo na lang. Okay? Maraming salamat sa panonood. Welcome to YEB TV. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at click yung notification bell button para ma-update kayo sa mga video na i-upload ko. Okay, maraming salamat. Salamat lang kay Bro Jomar. Shoutout sa kanya. And God bless you everyone. Okay? Hello! Bago tayo nagtapos sa video, dumating yung may-ari itong Kawasaki Barako 2. Sabi niya, sabi natin kanina, tinanong natin siya, mag-6 na taon na daw to. Kaya sulit na sulit yung stock ng hub na pinilit niya sa Barako. Mag 6 years na, matagal na rin, napakinabangan na rin kasi mabigat naman talaga tong mineral. Okay, sulit na sulit din ang ang hub, ang paggamit ng hub, ang katagalan niya. Okay? Salamat sa panonood.